Ganun. Guys, bantayan niyo yung tindahan ko, ha? Sinong bibili, ha? Hi! Hi! Kamalikot, biha, mahulog cellphone ni mama. Be, ay, ba't mo? Pag may pumasok, may sabihin mo, shout out! Morning, Tyler. What should we do today? What, Dog? What happened to you? What do you mean, Snowy? I don't feel any different. Look at yourself, Tyler. Okay, fine. What's the problem? What the? Oh my gosh, why is all of my color gone? That looks so heavy. That's so socket. Hello? No sabi.
Good morning, Sir Michael. Thank you. I hope Ben Huggy isn't hanging Sis around Jenaline, here. good Oh my gosh, are you morning. checking Thank why? you. It's so scary. I forgot how scary the Playtime Co-Factory is, but it looks so Ayan, inviting CCTV from the muna ang peg natin. outside. Nagluluto pa kasi ako eh. Here. Looks like we made it to some kind of office. Shout out, Guys, Sir I call Michael it and emergency Sis meeting Jenaline. because Thank one of us you. is the imposter. 12 And million we have to vote them viewers. out. Thank you so much. Hello. Personally, I think it's one of the Bobby Bear hugs. Nagluluto I pa thought it was kasi one ako of the eh. cat naps. Wait, so what do we do with this button I on am the not table? myself. It's a meeting button. Ano daw? Guys, Okay, I pushed it. Hey, it opened the door. Okay, guys, let's Ang get ingay dito going. sa bahay, may nanonood ng TV, may nagsi-cellphone, kaya Please mute make muna your way tayo. to the toy factory. Whoa, what's going on? Kainan na ba? I was trying to make my way Wala pa ang outside may the birthday, toy nasa factory. work I know, pa. so you better do what they said. or they 50-50 might pa kung realize we're uuwi siya. fakes. He's gonna eat me if I vote for On anyone the else. way na kami para maki-birthday. Wala pa ang may birthday Actual sis. smiling critters. Nice, we managed to fool him, guys. Hindi ko alam kung magpapaluto yan. Kasi sa Tagaytay sila magluluto. I don't know about this, Tyler. Doon sila magpa-party-party. Ewan ko kung magpapaluto siya. Why are they opening? Who's opening them? You have a point, Tyler. It looks like the door to Boys party lang daw muna. Come on. Saka na ang family. Ah, ha, ha, ha. Oh, ha, hi. Hi, safer that way. Hi, Chikoroo. Come on, guys. Put them on, and then I will push this Oh, one. ha, hi. It'll turn on. Hi. Yes, we did it. Boys party muna. Saka na ang family. Yeah, well, the power's still Ay, on. saklap. It's working. Hey, where did the Huggy Wuggy statue go? Wala pala kami maabutang pag-ano. Diretso na kayong Tagaytay, sis. Laser eyes now. Oh no, Tyler gets the power to raise some spikes from the ground. Diretso ng Tagaytay.
ako niyan. Nasa trabaho kasi siya, sis. May trabaho siya ngayon. Smile when you're on the play structure. Pero dun sa trabaho niya, pwede sila mag-party-party. Oh, I wanna go on the swings. I wanna go on the swings. Okay lang, sanay na ako. Ganyan lagi ang nangyayari pag birthday niya, sis. This is so fun. Guys, these swings are extreme. Ay, malapit na rin pala si pare. Upside down on the swing right now. That's hilarious. Guys, no hands. You're basically doing gymnastics. Lapit na rin pala right birthday now. ni pare. It's the real dog day. Help, please help. What's wrong, Doctor? I'm just trying to kill everyone who doesn't follow the rules. He's my best friend. That's not a good play. But he's different now. He's not gonna sing. We must learn to try singing. Bablard, oh. Hopefully dog day doesn't mind that, disguise with him. Let's call it dog day. Alright, we can go sing like fried chicken. Oh no! Oh, silly. Luluto ako ulam. Ulam. Tignan mo na yung ginawa ko, sis. Kita mo ba? Bablard. Kulay green na. Ah. Kulay green na siya. Come on, silly. You have to find dog day. Masarap pala to, sis. Pag nag-green lahat, masarap siya. Hindi na siya maanghang. Oo, matanda na yun. Ay, mas matanda siya sa asawa ko. 42 lang asawa ko ngayon. Tama ba? Oh, 42 siya ngayon. Ilang days? Ano? 4 days? 4 days na ata yan ngayon. Turn on this machine before we can get the power back on. Sarap siya. Nawawala, 'di ba ang bawang na sariwa, maanghang pag kinain mo ng ano. Pero pag ginanyan mo, binabad mo, nawawala. Nagiging ano, parang lasang ano siya kasi tinimpla ko yung suka niyan eh. Parang atsara. Hindi na siya maanghang. Look, silly. You need to turn all the lights on. We're doing it, guys. Yeah, restart the system. No, silly. Kaya lang, pag kumain ka, talagang amoy bawang yung bunganga mo. Para sa HB din yan. Oo yata. Ewan ko, basta naginaya ko lang yung nakita ko eh. Silly. I want to love it, but I'm taking a look. Yeah, I haven't seen Bubba Bubba since we were 5 hours. Well, let's keep calling dog day. I guess all we can do is trust him. Oh my god! Whoa, it's like daytime in here now! Like a dog daytime? Oh! Why? Kailan natin ang basa, Mayra? Ngayon na, pati tayo na. Dog day. Ngayon na? Wow, this is so 18 cool. hours. This is what it would be like if we turned into Ano ba, JN? Guys, if there wasn't monsters here trying to destroy us, JN, madami mo ito. we live here. Yeah, this would be super fun. But guys, we can't save the Smiling Critters without your help. So hit the like button if you haven't already. Maglalaba ata ako ngayon. Alright, set up the hot structures around here something. This place is a lot smaller from the outside. Oh no, look, it's just one red bond. Like you notice me. Oh, you go freaking Oh, we're getting a vision of what Kickin' Chicken is. Hey, there he is. What's wrong with him? Oh my God, we have to find Kickin' Chicken. But remember, this is the place where Nightmare Huggy attacks us. Oh no, Tyler, I don't think I can handle that. That's too scary. We're gonna have to find the right way to go, guys. Kickin' Chicken has to be around here somewhere. Pag magluto ako daming bawang, pero di ako nakain. Ay, ganon. Yeah. Ako gustong gusto ko yung bawang pag, yung sa mani, yun. I'm pretty sure this is what Kickin' Chicken is. Chicken, chicken, you're right, almost here. Kickin' Chicken, there he is. Let's Yung mga nakalagay dito. Catnap trapped me down here. The third evil. With the same Crowley and Hoppy. They're the only ones left alive. Alis dyan, be! Not empty Bubba Bubba thing. What are you waiting for? Let's go. No, silly. So Bubba Bubba Fit's not alive anymore? R.I.P. R.I.P. Bubba guys. He's the smartest one in the group. We're doomed without him. Who's gonna do our Ay. magic work for us now? I think I know where Hoppy is. Follow me, guys. All
Alright, chicken. Now he's the leader. Oh no, Shelly, look, we're going to the schoolhouse. That's where Mr. White lives. Oh no, Tyler, she's not delightful at all. She's in here. Let's go. All right, I have a good idea where she is. Follow me. Watch your back, though. Alright, chicken. You're the man. Chicken, I guess. But man, I'm hungry. I'm hungry for some fried chicken. Oh, wait, don't let chicken hear that. Yeah, I was gonna say all the stuff. Chicken's making me. Umalis ka sabi dyan. Ang mo talaga. Looks like we have to find a key, Snowy. Now come on, let's rescue Hoppy Hopscotch! Oh no, look here in the cage! If we turn this generator on. Kuya Barbie, naaari ko mamalap-lap. Naaari ko mamalap-lap na narap. Try it and see. Uh-oh, subscribe so it works. This is awesome! I know you haven't liked and subscribed yet. Subscribe so I can get revenge on them in the next 3 seconds. Ow! Ow! Ayaw ko mamalap. Ow, sakit. Ayaw ko mamalap. Nagluluto ako ulam ng alaga ko, corned beef. Okay. Sige lang, magluto ka lang dyan. Bye-bye. Nga, Ako, ang luto ko ay gulay. balay. Ginataan ulit. Mukhang ginataan yung aking pamangkin. Sitaw, kalamismis, malunggay, talong. Yan. May halong tinapa. Si JM. Ano na naman ulam mo? Ano ulam mo, JM? Anong egg? Egg na naman ang ulam ni JM. Egg, hotdog, pizza. Pizza? Inuulam ba ang pizza? Apa! La, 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 la. Dirty ang kamay mo. Ah. Sayonara. Oh, girl. Hey, dudes. Hey, what's up? Just wondering if you guys have seen me and Token Play's TikTok. You guys made another TikTok? I think it's only our best one yet. Pangit!
Sayonara. Kuchi, kuchi, kuchi. Ayoko mamalap. Today we are going hunting. Guys, we found the perfect spot. Now we're gonna hunt some deers. Ew, a bird just pooped on us. Ay. Tabi mo na, tabi, oh. Today we are going to the haunted house. What the fuck is that? Today we are escaping Alcatraz prison. Right, stay right on me. Right, we are now at the medic room. We will go from the window, walk through a rope. I hope Nancy doesn't fall off. Yes, we made it! I am finally free. And they charge Nancy for additional 50 years for trying to... Today we are going hunting. Guys, look at our guns! Guys, we found the perfect spot. Now we're gonna hunt some deers. Ew, a bird just pooped on us. What's up, my ass? Stop out! It's all in the back. Now I can't shit. Today we are going to the haunted house. What the fuck is that? Today we are escaping Alcatraz. Taste, ma. Ayoko mamalap, mama. Ayoko mamalap, ma'am. Kuya, bili ka soft drinks, ha? Yay! Diba, hindi mo ako love? Opo. Oh, hindi mo ako love, eh. Hindi ka kasali. Ah! Ah! Love mo na ako. Apo! Ay, love pala ako. Sabi mo nga, I love you, mama. I love you, mama. Sorry. Just put the phone in here, twist this thing, and then... If you just swap. Yeah, alright. Sorry, buddy, but I got no more coins left. Maybe we can find some around the store. Anyways, I'm gonna be developing my photos over here. Don't go too far, alright? Nice, got that done. Where did I leave? What? Shit? How did you get so many points? What? Oh, sure, buddy. Here you go. Sayo, mama. Timber. Kuya taas. Kuya. Ako higa. Huh? Hey guys, today I'm heading to the end, where the Ender Dragon is waiting for me. Stolen money, bud. First I gotta go to the Nether, but before that I need diamonds. Inside.
All right. Subscribe to my channel. Twitter member. Wow, what a views. Let's see what we got here. Wow, what a views. Here comes here. Kaya, Ah, and then
Siksik, liglig at umaapaw. May nakita kang siksik, liglig at umaapaw, sis. This is me. Chocolate. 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 Banana. Chocolate banana. Chocolate. Banana. Chicken banana. Chicken banana. Ayusin mo na yung salita mo. Grade 1 ka na. Banana. Bulol ka pa. Eat na. Kumain ka na ha. Ikaw nang kumain. Kuya, tanghali na kain na. Be. Kuya. Number school? Walang school. Mama kuya school? Ano ulam? Mama kuya school? Walang school. Si JM, tignan mo yung ulam ni JM. Tadaan! Kasi ang ulam namin ay gulay. Papakita ko sa'yo yung ulam namin. Gulay ulam namin. Hindi yan nakain ng gulay. Tingnan mo yung ulam namin. Tadaan! Nakain ka ba niyan? Oh, yan ang ulam. Tapos kay JM, yung itlog. Nakain ng gulay ito eh. Arte-arte. Tadaan! Pwede na tayong humarap sa camera. Tadaan! Siksik! Liglig! Umaapaw! Ako na ba? Anong luto yan? Ginataan nga. Ginataang sitaw, kalamismis, talong, malunggay na may tinapa. Siksik, siksik, liglig, umaapaw. Namiss mo yung braso ko? Namiss mo to? Init? Ay, naka 43 minutes na pala ako. Ano ulam dyan sa inyo? Kain ka na. Kain ka na. Oh, naglaga naman uli. Naglagan po. Anong ulitin ka? Anong ulitin ka? Siksik, liglig, umaapaw. Leg, mama, kalapaw. Siksik, liglig, umaapaw. Paano ba dapat? Siksik, liglig, umaapaw. Ganun ba? Ganda. Ew. Ay, may tao pala oh. Hold on a second. Delicious. Mikey, stop. Don't eat those potatoes. Why? Seriously, Mikey, stop. Those aren't safe to eat. Slow down and take a closer look. Here. You see? Init. They're all green and Dulog pa siguro si Kulit. It is rotten too. Parang nagkaway pa yun madaling araw na. Na-miss niya yung wifi. Magdamag na naman siguro hindi natulog yun. It looks like we don't have any food after all. Back there. But it's not a Paikot na lang ako labahin mamaya. coal, a couple of stone shovels, and a bunch of logs. Here, Mikey, take a shovel. Let's see. Jeez, this place is a mess. This house is pretty disappointing. Yeah. Tawa ka dyan eh. Ikaw din naman, meron ka dyang siksik, liglig, tapos umaapaw. Hold on, what's that?
There's a trap door. Hindi naman pwedeng siksik, liglig. Ito yung umaapaw. Wala namang umaapaw dito. Let's go in. I'm right behind you. Ano, Brad? Sarap. Kaya naman di masarap sa'yo pag itlog ang ulam. Hoy! Ano yan? Nasaway ka. Ano yan? Ay, Toy! Shout out! Hi! Hi. Sabihin mo, shout out! Hi! Out. Hi. Oo, may wifi na siya ng madaling araw siguro dumating. Nag-live siya, may live siyang 2 hours. Piniplay ko nga eh. Kain, Toy. Tingnan mo yung anak ko, Toy. Isa-shout out ka. Shout out. Hi! Hi. Napapauhay na din sa'yo eh. Let's go. Hi. Careful. Let's use those lines. Ano yung sinad mo sa ano? Saway ka ah. Ready? All right. Without any further ado, it's time to cook this beef. Toy, kain na. Ano ulam mo dyan, Sis Janeline? There we go. That should make this place much. Anong niluto mong ulam, Sis? Ay, naktapan mo nga yung niluto ko pala. Oh, it's done cooking. Here, Mikey. This time it's Ayun oh. let's get in. Things are looking good, but our food supply is kind of Natulog low. na ako. I'm not sure it'll be enough. Dapat, ganyan live, di tulad ng iba, nakatago. Hi! Ganyan, gusto mo yung ganyan? Kitang-kita, Toy. Kita, bibilangin mo yung pekas. Gusto mo yung ganyan? Good afternoon, di ka pa nakain? Halika na, kain na. Tapos, mag-7 na ako nagising. Masama kasi pakiramdam ko. Umalis si kumpare, walang baon. Agoy, uhahay. Hi. Yes, uhahay. Nakapilter yan, Toy. Kaya makinis yan. Nakapilter yan. Pwede naman mag-filter, di ba? Well, Mikey, Saan si we're Boy in big Tago? trouble. Tulog pa yon. Kasi nagka-wifi na ata sila kaninang madaling araw. Nag-live. Nakita ko naka-live eh, madaling araw. Kita ko ngayong pagising ko, nag-live siya ng 2 hours. Malamang tulog pa yon. Kanin namin ngayon sinaing kagabi, init lang. Oo. Di mo ginawang ano, sinilog. Sinilog. Sana all may wifi. Hindi nga yun mabubuhay ng walang wifi. Kahapon na hindi yun mapakali at walang wifi. There you are. I found a chest. Let's see what's inside. We found TNT. Kain na kayo dyan. Okay. Huwag na kayong tumambay dito, mauumay kayo. Not sure what to do with the TNT, but the fish pods. I'll go and really use. Kain ka na dyan, Toy. We can use fishing Isang uhahay pang anak. Hi. Yes. These furnaces. Anong sinulog? Sinilog. Sinangag na may itlog. This should be all the coal we'll need to last us until summer. Na medyo nasunog. O, sinilog. Okay, this seems like a good fishing spot. Pati anak ko, Toy, napapauhahay na sa'yo. Use our TNT to blast a hole in the Tama ah. Sinangag na may itlog na medyo nasunog. Sinilog. Watch out! Ang init. Sweet, it worked. Doon, kila Jenalyn, may sinangag. Gingi ka. Open the hole in the Ayun o, mukhang sinangag yung panganay kong yun. We can use our fishing rods to catch all the fish we want. Kain na kayo dyan. Hopefully we'll catch Hali a lot na. of fish. I'm so hungry. Oh, Sarap be. did you catch one? I only caught garbage.
Kain ka na dyan, Toy. Break time mo, Toy. I'm surprised you caught garbage out here. I wonder where it could have come from. Hey, I caught a fish. Lucky. Si Jowa, sis, pag nauwi, ilitirhan na namin yun ng kanin sa gabi. Pag wala, ipinagsasahin ko na yun. Para kinabukasan, kahit tulog pa ako, may kanin siyang almusal. Ano daw? Break time. Uhahay. Lunch time na. Kain na. Kain ka na. Uhahay. Oh, hi. Kain na po. Uhahay. Ano po? Ha, ha, ha. Oh, grabe mo maya. Manang-mana sa amin. Sige na, Toy. Layas na dyan. Kumain ka na. Okay, bye-bye. Oh, babay na daw. Kain ka na. Kain na siya. Another 4 months or so, and the ice trapping the ship will finally start to thaw. Ayusin mo yung pagkain mo. Talaga. Let's run for it. Tipid muna. Huwag kain muna eh. Bakit? Di ka naman apektado sa gasolina. Pag ka magtipid sa pagkain, di ka naman apektado sa gasolina. Dipidal naman yung service mo ah. Yun. Ay, asawa ko naman, mahilig siya sa bahaw. Ayun lang. Tapos, hindi siya mahilig sa sinangag. Baliktad yung kumpare natin. Ayaw niya ng mamantika. Let's hope so. Hahay! Lapit ko sa camera. Punong-puno kasi mesa na, hindi ko ma... It's just not giving up. Kaya yan, kain na kayo. Shout out, 4 million viewers. Salamat sa pagtambay. Kain ka na, Toy. Ay, inom ka na lang tubig, Toy. Tipid-tipid ka pala ngayon. O kaya, bili ka na lang kape. 17 pesos. Pwede na yun. Tanghalian at merienda mo na yun. Dalawa, twin pack. You can use the ladder to get onto the roof. Mikey, can you go up there and try and draw the Minsan, pag sinipag ako magsangag, isasangag ko. Pero pag tinamadsaing ako, bago na lang. I'll sneak out the back door and set up the pitfall trap. Ako din, nagsasangag pag maraming bahaw. Minsan kasi hindi kami masyadong maano sa bahaw. Yung asawa ko lang mahilig sa bahaw. Tsaka yung pamangking kong nandito, mahilig siya sa bahaw. Minsan, itong panganay ko mahilig sa sinangag. Kaya minsan sinasangag ko pag... Pero yung isa ko kasing kaldero nakakainis. Napapanisan. Yung malaki kong kaldero. Pag may tira yun, kinabukasan, wala na, panis na. Kaya sinasaing namin, saktuhan lang. May tira man, hindi ganun karami. Uwi ako sa amin sa Quezon. Need magtipid. Oh, hahay, pamasahe. Bakit? Anong meron sa inyo, Toy? Fiesta? Fiesta na ngayon ah. Dito nga, fiesta ng May 3. Fiesta dito sa May 3. Pero wala naman ditong ganap. Sa inyo yung yung maraming alimango. Sa inyo yan, yung may malalaking alimango. Sa inyo yan, Toy. Bikini men, daanan mo ako dito sa Laguna pagbalik mo. Aantayin kita sa turbina. Fiesta sa May. Fiesta nga. Dito din, May 3 ang fiesta dito. Kaya nun, kami hindi yata matutuloy makakauwi. Ang mahal kasi ng pamasahe.
Sa ka-birthday ng mama ko. Sabay. This is goodbye, Mr. Bear. Uwi ka nga. Ikaw lang uuwi. Di mo kasama si Bana. Set a course for home. Alright, bon voyage. If you enjoy Saan ka ba, Mar and May? Dito ako sa Laguna. Santa Rosa, Laguna. you can check us out on Twitter, Instagram, and TikTok whenever you want with the links in the corner. Kung dadalhan mo ako ng malalaking alimango, aabangan kita sa turbina. Hello, Mr. Maria. Tapos yung mga hipon. Marami nun sa Quezon, di ba? Sa inyo ba yun? Kasi yung bilas ko taga Quezon. Uy, mukhang nandyan na yung isa ah. Nararamdaman ko na yung isa. Sa inyo ba yon yung may malalaking alimango? May farm ba kayo nun? Ano yun? Good morning! Gising na yung puyaters dyan. Oh. Saan? May kila Tutoy, makipiesta tayo sa 26. Baby, no! Fiesta daw sa kanila sa 26. Shout out sa tao, sa babaeng puyaters dyan. Good morning. Good afternoon na. Ano? Kuya, may bibili. Ano ba? Magnum lang. Tagpa 5. Dito sa... Ay, sabay dito sis. May 3 din dito, pero wala naman hindi dito nagluluto. Alimasag lang meron, Mar and May. Pwede na yon. Basta may matataba, pwede na yun, Toy. Hindi kayo siguro dun sa sa parte nung sa bilas ko. Meron silang farm ng alimango. Yung malalaki talaga. Yung mahulog ba ha? Dandahan. Wala din kami. Dati nung 2007 kasi nagbo-board na kami dito. Pag ganyang piyesta, inaano na sa mga katrabaho. Wala, hindi kami naghahanda kasi borders lang naman kami. Nung dito na kami nakatira talaga, wala, hindi pa rin kami naghahanda. Wala naman, walang ganap-ganap. Sa bayan, sa Ubando. Uy, sumayaw ka dun! 3 days, 17, 18, 19. Di ba ano dun sis? Dun na sa'yo pag gusto magkaanak. Dun ba yon? Sa Ubando? Ay, wag kang tawa ng tawa dyan. Lumabas ka dyan. Lumabas ka dyan. Sarili nyo na yan dyan, sis. Oo. Oh, sa amin na to. Sayaw ka doon. Yan pala yung sa inyo eh, yung may Ubando. Ano ba, be? Bawal ka dito. At what? Pang 2 days, Santa Clara. Oh, this small. Whoa! Hoy, lumabas ka dyan. Huwag kang puso ng puso. May wifi ka na, di ba? Kagabi, nakadata ka, kaya pinapalayas kita sa live ka. Ngayon, wala, may wifi ka na. Halika, pasok, pasok. Boy Tago, sabi ni Tutoy. Boy Tago, pasok, pasok. Ayaw lumabas eh, may paganyan-ganyan pa. San Pascual, Babaylon, Santa Clara, Salambao. Hindi ko alam yung mga ganyan sis. Ayan yung inaano nyo.
sineselebrate niyo pag piyesta. Sa amin sa Bicol, kaya kami uwi. Piyesta din. May 14, 15. Tapos, May 14 birthday din ng tatay ko, yung namatay. Kaya lang, yata kami matutos. Di pa bumalik yung pamasahe sa dati. San Pascual, Bailon. Santa Clara, Salambao. Ayan yung sineselebrate nung 17, 18, 19. Ayan yun. Uy, tawan na. Tuloy ba uwi niya sis? Hindi nga yata eh. Kulang alam. Ang bango. May green pa siya pero ang bango na. Hinog na to. Baka hindi na. Tapos, nagkasakit pa yung biyanan ko. Kailangan ng pera. Siyempre, priority yon. Sabi ko sa nanay ko, siya na lang ang pumunta rito. Kasi siya, mag-isa lang. Ay, dalawa. Para may kasama siya, hindi niya na kaya magbiyahe. Siya na lang pumunta rito. Medyo tipid sa pamasahe. Kami na lang bisitahin niya. Pag kami kasi uuwi, 4 kami. Mahulog ka naman. Ayusin mo naman yung upo mo dong. No? Bakit? Bakit? Basa? Lagi ng basa ang... Sa wiwi. Kaya nga, ba't di mo inaayos? Sa wiwi, Baba. Sa wiwi sa ganito. O, ba't nababasa? What is your call with a wiwi? Bakit? Paano? Pinalo yun. Ganyan din kami sa nanay kasi pag kami uuwi, ilan din kami. Oo, di ba? Mas doble pag tayo. Gusto ko rin sana umuwi kasi yung mga kuya ko, pinapauwi ako. Para daw magkasama-sama rin kami. Kaya lang, ang hirap. Tapos pagpapasukan, bibiling mga gamit yung mga bata. Nag-uunti-unti na nga ako sa online. Yung mga pwedeng mabili sa online, binibili ko yun. Kain ka na sis, oy. 12 na kaya. 100 na ba to? Kasi si nanay kahit 63 na yun, kaya pa niyang magbiyahe. Gustong-gusto niya, kaya lang pag dito naman sa magmamadali din umuwi. Ayun din ang nanay ko. Hindi nila kayang mag-stay sa lugar natin, no? Hindi nila kaya yung buhay na ganyan sa atin, yung nandiyan lang sa bahay. Hindi nila kaya yan. Ano tong pinasa mo dito? Ganyan din nanay ko eh. Pupunta siya rito pero mga 1 week lang daw siya. Hindi niya kaya magtagal. Gusto ko pa marites. Ayaw mo ba? JM naman, kitang-kita ka o nangahawa ka ng dede. Ang pinto daw eh. Naka 1 hour na ako eh. Mag-live ka na. Hindi ka ba magla-live? Iba kasi pag, oo. Mama ko ay 76 na. 76 na mama ko, kaya hirap na din siya. Tapos yung isa niyang mata, may katarata, medyo malabo na. Kaya mahihirapan na yun magbiyahe ng malayo. Baby, hindi ka ayaw nga.
Minsan sinasabi niya, may baby daw ako sa tiyan. Sabi ko, oh, baby girl. Ayaw niya, gusto niya boy. Ano tayo magkakababae nito? Ay, ganon. Naunahan kita. Sorry naman. Mag-live ka na ngayon. Pagtapos ko. Mamaya na lang ako ulit. Update lang. Hindi ako naka-live nung isang araw. Mag-charge ka na. Mag-live ka na. Okay. Naka 1 hour na ako. O, pwede na yan. Sabi pala pa sobrahan ng 15 minutes. Tama ba? Tama pa. Tama. Okay. Tama. Tama. Shoutout mo nga si Lola Basyang. Halika. Ulit. Ayusin mo. Ganyan ba magsalita si Lola Basyang? Ano yun? Si Lion. Please, Mama. Yung YH ko 3. Bakit? Mas malaki na sana yung sa'yo. O, akin. Alam mo ba yung sa akin? Kaunti lang. Wala pang 200 ang WH ko. 125 ata? Mababa din ang WH ko. Kaya nagla-live din ako. Dati nga, bumabagsak yun eh. Nagbablock talaga eh. Nung hindi pa ako nagla-live. Kita tayo. Ano naman ako, sayang naman pag na demoni. Sayang din. Ganto ka kasi na mag-live, oh. Alam mo ba, sis, pag, parang mas maganda mag-live sa gabi. Parang mas maraming pumapasok na ibang lahi. Mas malaki ang YH na makukuha mo dun. Kaya may, nga. Tsaka hindi ako marunong mag-ayos yung mga, di ba, may mga kailangan pang pindutin. Hindi ko alam yun. Kaya iniingatan ko rin. Sayang din. Nakakahiya sa gumawa nito. Hindi ako ang gumawa nito eh. May gumawa nito. Yung pinsa kong YouTuber din. Ginawa niya to sa lahat ng gumastos. Wala pang 1 month sa kanya to na money na. Siguro binilhan niya ng tao, ng subscriber. Tapos binilhan niya ng YH. Minsan kasi di ko naman alam basahin. Englishin mo lang. English barok lang. Pwede na yun. Ay, Rix. Shout out, Rix. Shout out, Rix. Salamat. Oh my God. Ano-anuhin mo lang pag mga ganon yung salita. Dagdag views yun. Pasaway ka. Huwag mumurahin para hindi kalayasan. Noong kasagsaga ng YouTube, lagi ako nananalo ng YH. Dinodonate ko. Ay, ganon. Sayang, no? Ngayon, wala na masyadong ganyang palaro, eh. Puro Gcash na ngayon. Tawa si Rex. Oh. Si Rex. Ilan na? Mag-e-end na ako eh. Rex, tama. Totoo ba? Pag nag-live ng 1 hour, dapat may sobrang 15 minutes? Namoni ako, puro panalo lahat. O, ayan, di ba? Si Rex, dati ganyan ang uso eh. Mga subscriber, YH yan ang mga pa-premyo. Pero ngayon, puro Gcash na kaya.
Pag ganyan ang pa-premium mo, YH at subscriber, lalayas na yung mga gamers. Kahit banana, dinodonate ko sa mga... Kasi hindi mo pa balak. Hindi mo pa balak. Ang ano mo nun, games lang ng games, no? Sayang din. Fire! Kasi Rex, magaling to sa mga laro-laro, eh. Fire! Oh my God. Ako tamad ako minsan kasi maglaro. Totoo ba, Rex? Kailangan pag nag-live ka ng 1 hour, may sobra dapat na 15 minutes. Tama ba? Kasi gusto ko na mag-end eh. Kaya lang 11 minutes pa lang sobra ko. Umimik ka dyan. Umimik ka, kulits. Umimik ka. Ngayon lang yan, 800 plus na subscribers ko dahil din sa mga team. Tsaka binigyan ako ni Sir Michael. Okay. Mahal na rin daw ngayon ng ano eh. Mahal na rin daw ngayon bumili ng banana. Tawa lang ng tawa yung isa dyan, oh. Sana all happy, may wifi na. Sana all happy. Tawa ng tawa eh. Ang kape naman ng buhok ko. Siguro kung hindi mo pinamimigay yun, Monica na ngayon na. Oo, dito yung banana 80 ang kilo. Dito nga 100 eh. Pasaway ka. Joke yan, joke yan. Joke ba yun? Joke? Pwede na siguro to. Mag-end na tayo. Niloloko mo na ako. Diba? Mag-end na tayo. Mag-live ka na. Si Kulits ayaw umimik, oh. Imik-imik naman. Siguro nasa ibang live yan. Yung Team Charmy namin dati at KB Ma'am Ali Volcan. Lagi ako nananalo. YH Banana, dinodonate ko lang talaga. Kaya nga, kung hindi mo dinodonate yun, hindi mo dinodonate yun, Monica na ngayon, no? Tapos, ang laki na siguro ng banana mo. Sige na, kumain na nga. Magbawasan yung siksik liglig mo at umaapaw. Apaw! Ano yung sinend mo sa GC, ha? Kaya pala pinauulit mo. Ito pala yun. Hindi mo nakita. Ayan, 15 minutes ko na nga. Oh, konti na lang. Kain ka na din. Bye-bye. Thank you. Thank you so much. Bye-bye-bye. Mag-live ka na. Tatambayan kita doon. Tapos, maglalaba ako maya-maya. Kakain muna ako.
Maliit pa din banana ko, pati papaya. Oo nga, maliit banana mo, di ba? Sabi nung alaga mo, turtle yon. Turtle pa lang daw yung sabi nung alaga mo, ah. Rix, salamat, Rix. Mag-end na ako. Niloloko na ako ni Gina Lynn, eh. Mamay na. Salamat. Si Kulis di talaga umimik. Naliit pa yung banana ni Jenalyn. Turtle pa lang yan. Mamay na. Doon natin ituloy yung kalokohan mo sa live mo. Bye-bye. Thank you, Rix. Jenalyn, thank you. Sir Michael. At saka yung si Tago girl dyan, oh. Ayaw talaga umimik, eh. Bye-bye.